Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Beth, 40 years old, at isa sa marami ninyong tagapakinig dito sa Valenzuela. Sumulat ako kasi hindi ko alam ang gagawin ko sa sitwasyon ko ngayon. Kailangan ko ng pangmalakasang payo ng tandem ninyo. Ganito po kasi. Single mom ako at sa loob ng mahabang panahon, hindi nakipagrelasyon. Inuna ko muna ang pag-aasikaso sa anak ko. Ngayong 18 years old na ang kaisa-isa kong anak na babae, pakiramdam ko pwedeng sarili ko naman ang pasayahin ko. Kaya, nagsimula po akong makipag-chat sa mga nakilala ko sa dating apps. At isa po doon si Jude. Nung una, hindi ko sineryoso. Paano ba naman yung profile picture niya, picture ng babae? Ex daw niya yun, kaya wag kong pansinin. Napadalas ang chat namin na nauwi naman sa video calls. At yung simpleng goodbye dati, napalitan ng I love you. Pero still, wala kaming label. Seaman si Jude. At nang umuwi siya para magbakasyon, dinalaw niya ako sa bahay. Kung gaano siya kagwapo sa video call, times 10 sa personal. Ay? Sana all. Ang dami kasi AI lang yan. Huwag kang maniwala, AI lang yan. Nag-filter. Correct! Kaso lang napansin ko na malagkit ang tinginan nila ng anak ko. Ay? Sabi ko sa sarili ko, baka naman imahinasyon ko lang. Nagising ako sa katotohanan ng isang araw nang iwan ng anak ko ang telepono niya sa lamesa. Nabasa ko ang mga chats nila at nawindang ako. Hindi ko naman makonfront si Jude kasi wala naman kaming label. Higit pa doon, malinaw na sa akin na hindi si Jude ang lalaking nagseseryoso. Hindi ko siya gusto para sa anak ko. May pakiramdam ako na lolokohin at sasaktan niya lang ang anak ko. Nicole and Diego, anong gagawin ko? Paano ko iiwas ang unika iha ko kay Jude nang hindi naman ako nagmumukhang bitter? Papaano ko ipapaintindi sa anak ko na mapupunta siya sa maling tao kapag itinuloy niya kung ano man ang namamagitan sa kanila? Salamat sa inyong payo, ang inyong tagapakinig, Beth. Beth. Hindi ko Beth. Yang si manloloko na yan. Pero dapat hindi rin Beth ng anak mo yan, Beth. Hindi niya nabanggit kung ilang taon tong seaman. Ano? Hindi. Oo. Pero regardless, kung bata o matanda. Kung matanda, mas lalong kakadire. Kasi diba, 18 years old lang yung bata. I think there's no other way, Mami Beth, kundi sabihin mo sa anak mo yung actual na sitwasyon. Para yung anak mo mismo, yung mandire, hopefully and prayerfully. So bago mo kakausapin ng masinsinan, yung anak mong yan, magdadasal ka na, Lord, sana po send your Holy Spirit na tama po yung mga salita sasabihin ko, na hindi po ako mukhang bitter, na hindi ako mukhang atribida, at na maintindihan ng anak ko ang buong senaryo. Sige, palagay natin ganitong sitwasyon. Halimbawa, ikaw yung 18 years old na anak. Ay, thank you. Akala ko si Mami Beth eh. Ang pagka-describe ni Mami Beth is times 10 ang kapugian sa personal. Papayag ka ba na... Ako, kung hindi ko alam yung kwento na unang kinarir yung nanay ko,
Siguro, oo, gets ko na pagwapo, di ba? Gano'n naman talaga. Gano'n naman talaga nahuhumaling tayo sa kagwapuhan. Tama. At lalong-lalo na nangyayari yan sa mga bata na hindi pa nakaka-experience sa mga gwapo pero utang na loob nakaka-stress. At tandaan nyo lang mga kabataan! Hi, makinig! Hi, makinig kayo! Ang kagwapuhan at ang kagandahan may hangganan yan. Yes. There are times na meron lang siyang hangganan. Ito yung na-realize ko later on in life na may hangganan lang siya talaga na cute lang siya talaga pero kapag ka ang bobo niya pala, manluloko pala siya, nakakabwisit pala siya magsalita. Nabubura yung mga kagwapuhan Kasi kung titingnan mo from afar, ang pogi or ang ganda, tapos nung niligawan mo, sinagot ka, ang lakas magmura. Oo. O kaya Ang baho tatanga. kilikili. Correct, di ba? May amoy yung anet, di ba? Or ano pa man. Malalagpasan mo yung kagwapuhan at kagandahan. Isi-skip mo siya eh. Lalo na kung may ugali na hindi maganda. I mean, palalagpasin mo yung mabaho yung paa, may kulay yung kilikili, di ba? Pwede, pero kung yung ugali, talaga katulad nito na manloloko, yan talaga yung hindi mo palalagpasin dapat. Hindi ka dapat magbulag-bulagan dyan. Dapat siguro dito, Beth, dapat wag ka nang mapalabok. Sugarcoat. Wag mo nang i-sugarcoat. Ayan. Kumbaga, i-real talk mo na yung anak mo na definitely ang pinunta niya doon kung... Bakit siya nandun sa buhay ninyo? Hindi una, nung binisita sila sa bahay nila, hindi... Ikaw ang binisita! Tingin ko hindi eh. Ano, yung bata? So, ibig sabihin, sabay silang chinat? Hindi ko alam yung... Malamang, pinoprofile na siya. Ay, may anak pala tong anak. Kaya pupunta ako. Baka. O kung ano pa man, kung sino man ang pinoprofile niya. The fact is, kinakarir-karir ka din niya at nag-I love you-han kayo. Ay, oo, yun. Diba? Yung Tapos simpleng malagkit yung tingin sa anak. malagkit yung tingin. Tapos may balak pala siya dun sa anak nung pinonofile ka. Diba nakakadiri? So there's no other way but to tell your kid na itong klaseng tao nang to, ito yung mga taong iiwasan natin, anak. Kasi ito yung mga bibiktima. Saka masisira ang relasyon nyo as mother and daughter. Correct. Diba? Oo. Pwede ka rin magsabi na may dahilan din kung ba't ako naging single mom. And ayoko na magkamali ka katulad ng pagkakamali na nagkaroon ako dati. Hindi ko alam. Hindi ko naman alam ang dahilan ba't ka naging single parent. Pero yung mga ganon. So imagine mo, anak, I love you yan sa akin. Correct. Tapos I love you din siya sa'yo. So, di ba, kung man sana talaga mag-gets niya na nakakadiri yung sitwasyon na yon. Tsaka mag-gets niya na hindi ito yung tamang tao para sa akin. Kasi, 'di ba, kahit hindi nga yung nanay mo yung ina-I love you-han nung seaman. The fact is, ibang tao. So, ibig sabihin, dalawa kayo. Correct. 'Di ba na malagkit ang kanyang tingin? Si Nanay Beth, malagkit na. Yung anak, malagkit ang tingin, 'di ba? Pero nakakadiri talaga. Totoo. At kailangan mo i-educate yung anak mo na madaming lalaki ang ganyan. Marami ang pwedeng manloko sa atin, pero wag tayo magpapaloko. And as early as possible, get out sa situation na yan. Bago lumala at lumalim. Correct ka. Wala na kami din, hindi na rin ka mag-sugarcoat eh. Just outright tell her na ikaw yung kinakareer, pero ikaw, Mami Beth, yung unang kinareer, tapos sa'yo napunta. Di ba kakadiri talaga? Ano ba yun? Di ba? At saka sabihin mo sa kanya, hindi man, kunyari, sa ating ginawa ito mag-ina. Hindi imposibleng gawin niya din ito sa iba. Tama. Hindi imposible na, di ba, na may mga niloloko din siyang mga ibang mga tao. Di ba, baka kasi ganito, yung mga kabataan, may mga ganitong pagrarason, kaya ko siyang baguhin. Hindi! Hindi, toxic yan! Ayan. Red flag na agad yan, please! Ayan. Niloko niya yung nanay mo. Correct! Yun lang talaga yung kung kakausapin natin yung anak, niloloko niya yung nanay mo. Tapos gusto mo yung ganyan na niloko yung nanay mo. Hindi mo babahal yung nanay mo, tinaguyod ka na maraming taon. Hindi na tayo dun sa hindi na tayo dun sa utang na loob eh. Pero kahit nanay mo yan. O nananawagan po kami sa mga taga Valenzuela no may kilala kayo na 40 years old tapos ang anak 18. Ayan, di ba? Ayan, kausapin niyo yun lahat ng 18 years old. Basta 40 yung nanay. Totoo. Na single mom. na nabalitaan mong may kachat na seaman. Ayan, baka sakaling kayo yung aktual na makatulong at makapagbigay ng warning. Kasi kay tingnan natin halimbawa, totoo yung nararamdaman ni lalaki tsaka ni anak.
hindi pa rin siya maganda. Hindi pa rin siya talaga maganda. Kasi may prejudice na yung nanay. Correct. And tsaka hindi na yung bitter ka eh. Hindi talaga siya maganda. Yung ginawa nun lalaki, hindi talaga siya maganda. Tapos ganito pa yung explain mo dun sa anak mo, anak, 9 months kong inalagaan yung puso mo sa loob ng sinapupunan ko. Tama. Kahit na nakaka-stress. Hindi ko kasi alam yung story eh. Baka single mother ka ba while you're pregnant or whatever, di ba? Yun, pwede mo lagyan ng mga palabok para mas madrama, di ba? Na 9 na buwan kong inalagaan yung puso mo sa loob ng sinapupunan ko. Ayoko naman na dahil lang sa ilang segundo ng lagkita ng tingin, di ba? Ilang minuto na lagkita ng tingin at mga shots na nakakabaliw at nakakakilig, di ba? Masasayang yung pag-aalaga ko dyan sa puso mo. Babasagin lang niyang si manlolokong yan. Teka lang, ano kayong pakilala ni Beth doon sa anak niya doon? Kaya nga, yun yung yun yung feeling ko na parang malabong pakilala eh. Kasi para magkaroon ng mga lagkit. Kasi 'di ba? I mean, kung anak ako tapos kinakaroon niya yung nanay ko. Hindi na para makapaglagkitan ako ng tingin. Diba? Mali talaga. Basta, red flag talaga siya. Isalba mo na rin yung anak mo. Kasi para alam niya lang din at an early age na may mga tao talagang toxic and we have to let go of toxic people. Kasi itong feeling mo ngayon, Beth, na something's not right eh. Maling-mali talaga eh. Wala ko nakikitang positibo dito, promise. Hindi sa hinuhusgahan mo siya kagad, pero mali talaga eh. Mali. Mali yung tinuhog kayo mag-ina. Ano ba yun? Pampelikula lang yan. At saka! Pang-Viva Max lang yan. Kaya nga! Hindi nakakadiri talaga. Notice kung balikan niyo po tong segment natin kung ilang beses ko sinabi yung salitang nakakadiri. Di ba? Hindi talaga siya maganda. Hindi kasi ikaw na-visualize mo kasi may anak ka na babae. Imaginein mo, di ba? Parang nilagay ko yung sarili ko doon sa sitwasyon. Parang kakadiri talaga. Ulitin ko na naman. Nakakadiri. Tsaka minsan, ganyan tayo eh. Parang we stay in a toxic relationship. O kaya, hinahayaan lang natin kasi, kunyari, nanghihinayang tayo kasi 10 times na gwapo. Di ba? Yung mga ganun. Pero sa totoo lang, mas toxic, mas poisonous. Correct. Siguro na iniisip mo na kagad, Mommy Beth, yung mga iyak na gagawin mo pag finally ni-let go, di ba? Pero palagay ko lang, mas marami yung iyak mo kapag hindi mo sinabi yung totoo sa anak mo. Kasi di ba? Ito, Mommy Beth, with all the wisdom na meron ka at the age of 40 years old. Sana meron, ha? Di ba? Diba? With all the experiences, naloko ka pa. Paano yung 18 years old? Napaikot yung 40 years old. Correct, yung 18. paano pa yung 18? Ang dali-daling paikutin ng 18 years old, di ba? Lalo na Siman, may pera. Di ba? Naku. Ay, talaga naman. Labas na, Mami. Labas na. Yun talaga. Get out of this situation. Idamay mo yung anak mo, utang na loob. And monitor. Kasi maaaring sabihin ng anak mo, wala na talaga. Pero meron pala. 'Di ba? So minsan talaga yung mga nangyayari, mga blessings in disguise eh. Yung nakita mo yung phone, pwede mo namang hindi makita yung phone eh, 'di ba? Pwedeng hindi mo mabasa or pwede mong hindi basahin. Correct. Pero minsan may nag-uudyok sa atin na bakit kailangan kong basahin? Bakit ko kailangan tingnan? May ganyan. Huwag nating ipagsawalang bahala yung mga ganong klase mga bulong. Kasi dati may ganyan akong experience eh. Parang hindi mo yata to alam eh. Basta bag ng jowa ko. Hindi naman ako nangingialam ng bag. Pero parang may nag-udyok sa akin na, kasi wala yung jowa ko noon eh, parang umalis. Tapos, may nag-udyok sa akin nagsabing, kalikutin mo nga yung bag, tingnan, ganyan. Sino yan? Diba? Angels mo. Diba? So, parang, tinignan ko talaga. At doon ko nga napag-alaman, Diego Bandido. May itinatago. Iba yung pangalan sa pakilala sa akin. Patay tayo dyan. Nabudol ka na naman. It's a scam! At tanong mo ako kung ilang taon ako noon. Ilang taon? 28. So, ibig sabihin noon, di ba, I was 10 years older ako ng 18 years old pero naloloko pa rin. Di ba? Tanungin mo ako kung anong edad ako huling na scam sa pera. Kailan? Pandemic lang. So, kwarintahin na rin. Di ba? So, ibig sabihin, lalo na, yun yung sinasabi ni Jegs, lalo na yung bata. Correct. Na kulang pa sa wisdom at kulang pa sa experience. Di ba? Tama. Hay! Kaya ang pinakamaganda dyan, Mami,
yung parang wag no nang itago lahat. Ikwento mo kung paano nagsimula, anong ginagawa Yan. ninyo para at least makita ng anak mo yung totoo. Correct. And she's old enough na rin din para sa mga ganyang bagay. Tama, dapat siya, yung tinetrain mo na siya sa Oo. maturity. Kaya nga, di ba, yung mga 18 years old are allowed to vote already kasi dapat nagde-decision niya ng tama. Tama. Di ba? Maayos na mag-isip kahit papaano. Adult na daw kapag ka nagde-debut, di ba? Correct. So, ine-expose na natin siya. At yun nga. Tsaka yung kagwapuhan, yung physical. Aha. Yung physical na aspeto, wag lang tayo po dyan nagde-dwell. Oo. Kasi lagi nating hahanapin nasaan yung puso, 'di ba? Ano yung laman ng puso? Tsaka sablay talaga kasi umpisa pa lang, di ba? Nung nakikipag-chat, picture ng ex. Yun, Yung ay tama. ginagamit. Tama ka. Di ba? May 'Di ba yun pa lang eh. May something na si kuya, 'di ba? Sipin mo nakikipag-chat ka pero alam, picture ng babae. Oo, pero sabihin niya, huwag mo nang pansinin. wag mo na pansinin. Paano hindi ko papansinin? Profile picture babae, ka-chat kita, 'di ba? Ang tanong sigurado ka bang ex yun? Correct. O baka ongoing pa? Tama, asawa niya pala. Tingnan mo Oo. gagawin ka pang syubet, 'di ba? Tapos sutuhugin pa kayo ng... Kaya nga, ay nako, daming red flag, grabe namumula, regular red. Pulang-pula talaga, promise. As in. Do not disregard the signs. Oo. Napakarami ng mga senyales na Oo. nagsasabing iwasan mo yan, Yan, utang na loob. kang mabulag sa kapugian. Correct, Hindi nakakabulag kagaya ni yan. Nicole yan, na sabi sa kanya, hindi kamukha ni Piolo yan. Kaya Yan. sabi niya, But Ma'am, ma'am. kamukha ni Piolo. And by the way, Oh. siya yun. Ah? Yung iba Yung yung pangalan. Patay tayo dyan. Bulag na bulag! Bigyan ka na ng corona. Siya yun, Ay, Jigs! grabe. Nakakaloka. Ayan. Nabubulag at nakakabulag talaga yung kagwapuhan. So that maaga pa lang, inaalam na ng anak mo yan na hindi ka dapat nagpapaloko Tama. sa physical na aspeto. Oras natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!